Okay guys, welcome back. So continuation ng ating Colabida walkthrough. So ang susunod natin pag-uusapan ay ang clients section. Tara. Okay guys, nandito na tayo sa clients section page ng Colabida. So kanina yung lead section yung pinag-usapan natin. Ngayon naman yung mga actual clients nyo na. Say gumagawa na kayo ng mga projects, meron na kayo nakuha mga kliyente, 'di ba, na nag-avail ng products nyo, ng services nyo. 'Di ba? Kung nag-o-offer kayo ng plans, packages, 'di ba? Monthly, yearly. Mas okay na i-manage nyo siya as client. So, wag natin basta-basta susulat lang kung saan-saan, sa papel, sa notebook. Wala masama doon. Okay din yun, may backup tayo. Pero maganda, automated. Kasi, kapag ka naka-online to, kahit nasaan mo siya i-access, sa ang device mo, mag-login ka lang sa Colabida account mo, sa phone mo, sa laptop, 'di ba? Sa tablet, basta may internet, makikita mo yung mga details. Okay, so yun yung i-walkthrough ko naman sa inyo kung paano nyo i-add yung client details nyo. Okay, so add tayo ng bagong client by clicking the add new client button. Again, dito sa clients, pwede mong piliin kung Mr., Mrs., Miss, yan, Doctor, Madam, etc. Then, sulat mo yung name ng client. So, gagawa tayo. Tawagin natin siya Mr. Pedro Sikap. And then, yung magiging client email. Okay? So, enter natin dito yung email address niya. So, required to guys ha. Again, malalaman natin yon kapag mayroon tayong nakitang asterisk. Ayan, sa tabi ng field title. So, example, lagyan na lang natin na Pedro at sikap.com. Ayan. And then, itong password guys. So, ang mangyayari kasi, ito yung maganda eh. Pag mayroon ka mga ina-add na client dito sa Colabida mo, yung i-enter mo ditong email and password, yun na rin yung gagamitin nila para maka-login sila. Kung i-allow mo na makapag-login sila dito sa Colabida site mo. Kasi ang maganda dito, si client, pwede mong bigyan ng ability na makapag-add siya ng project, task, makapag-comment siya doon sa ginagawa niyong project. 'Di ba? Ang ganda nun kasi nagiging collaborative yung work. Okay, nakakapagbigay ng feedback si client, na-check niya yung progress. Okay? So, nandito na rin siya. Okay? So, makikita rin ng client nyo na, aba, mayroong system yung company nyo. 'Di ba? So, makikita nila na organize kayo and, ayun, you're technology driven, kumbaga. Okay? So, perfect to manage client and for the client to give feedback or to add and manage or help you manage the project. Okay? Ayan, so pwede na tayo mag-enter ng password, yung gusto nating password, or pwede tayo mag-generate or si Colabida, i-assign natin na siya na yung mag-generate ng random password. Pero for now, for the sake of this demo, mag-enter tayo. So, pwede mo i-view. So, ang gamitin na lang natin ito, client, 1, 2, 3. Ayan. So, yan yung gamitin natin na password. And then, yung company name, yung details ng company, pwede nating ilagay dyan. Company name niya, yung kanyang website. Ayan. So, pwede mong piliin kung HTTP or HTTPS. And then, sulat mo dito. For example, Pedro Sikap Corp pala yung nilagay natin. Corp. And then, ang kanyang website, sikapcorp.com. Ayan. Address, yung physical address nila. Again, yung mobile number. So, kung sa Philippines, ayan, sulat nyo lang dito. And office phone number kung meron sila. So, usually 632 area code, di ba? Ganyan natin nilalagay. And then city,
Say, pili tayo, Cebu. Okay. Country, Philippines. Yan, postal code. Kung alam natin, sulat natin yan. And then dito, meron din tayo, pwede natin i-categorize yung mga client natin. Okay, so again, pwede nyo tong i-pattern kung if the client is availing certain service or product. So, pwede tayo mag-add. Click nyo lang tong gear button. Ito. Yan, yung gear button na yan or icon. Click nyo lang siya. And then, pwede na kayo na mag-add ng client category. So, for example, pwede nyo siyang i-bind dun nga sa product eh. Say, gusto mong i-organize yung clients mo based sa mga ina-avail nilang product or saan sila naging interested, saan sila ano yung ina-avail nila, pwedeng ganyan. Pwede rin naman na kung ano yung service nyo. For example, nagbebenta nga kayo ng training. So, for example, sales training. Okay, dyan sila nag-avail. Pwede rin naman na kung ang ino-offer nyo is na yearly, parang nagre-renew sila ng package. For example, sabihin na lang natin na may pinaparent kayo. So, sige gawin natin na monthly. 'Di ba? So, 2 bedroom residential. Yan. Diba nga, ang Colabida, any type of business. So, sa yung business mo, nasa property rental business ka. So, pwedeng ganito. Okay? Then, X natin. So, choose natin yun. For example nga, nagpaparent ka. So, yan ang ilalagay mo. Client subcategory. Yan, pwede mo yan gamitin. So, kung meron ka pang mga subcategories, you can add that. And then, other information ni client, yung Skype, para way kung may taga-follow up ka, may assign ka na taga-follow up, saan nila pwedeng kontakin si client. Skype, LinkedIn, lagay nyo lang dyan yung link, copy-paste nyo lang. Twitter, Facebook. GST number, this is for tax system. So, if you don't know this, just skip it. And then, profile picture, if may picture ka ni client na makukuha o may hingi sa kanila just for reference, visual reference, pwede mo ding i-upload dito sa system. Shipping address, just in case yung client mo is availing certain product that you are shipping to them or you require na i-ship mo sa kanila, mas okay na i-add natin yung details na yun dito para alam mo or ng team mo na nagmamanage dito sa mga client na yon. Additional notes you can add here, like kung meron kang mga kailangan na i-add na mga fields or information that wala dito sa taas kanina, you can add them here. Okay? And then, you have an option, sabi ko nga kanina, to send these credentials, yung kanyang email and login. Kung isa-send mo ba sa kanya. And then, choose mo lang yes or no. Okay? So, nasa iyo kasi kung gusto mong ipa-login si client para siya mismo ma-manage niya yung account niya, yung projects, makapag-add siya, di ba? Yung sinabi ko kanina. Or kung hindi, yun, yes yung pipili mo. Or kung hindi mo naman gusto yun, parang recording lang tong just for recording purposes yung gusto mo dito sa clients mo, i-choose mo na lang yung no. Kasi hindi mo naman sila required na magla-login. Email notifications. So, ang use nito is every time may activity dun sa profile ni client or say, in-attach mo siya sa isang project or sa invoice, etc., mano-notify siya via email. Okay, so gusto mo bang i-enable yun? If useful to sa client, of course, enable natin. If not, pwede mo namang i-disable or i-choose mo yung disable kung hindi naman siya kailangan. Okay? Pero normally, mas maganda naka-enable to para nga nano-notify si client ng mga information na nakasali siya dapat na ma-receive niya yon. Okay? Language, leave natin as English. If everything is good, hit lang natin yung save. Ayan.
Okay. So, meron na tayong na-add na isang client. Yes, okay. Then, again, kamukha dun sa leads, pwede mo may actions dito if you choose to edit, to view. Kung gusto mo lang i-view yung details, ayan. Pwedeng ganyan. Then, meron ding edit button dito sa taas, no? Kung gusto mo i-change na information, like may nagbago yung email niya, yung contact number niya, pwede yun. Okay. And then, pwede mo rin i-export yung list of clients mo. Okay, and again, meron din tayo dito sa side na filter. Yan, pwede mo rin ma-filter yung list of clients. Kasi just imagine, later on or as you grow your business, dadami talaga yung mga information na yan. Kasi yun yung gusto natin. Of course, dumami yung mga clients mo or mga client ng business mo. So, dadami yan. So, very useful yung mga filtering dito para ma-pinpoint mo or mabilis mong makita yung hinahanap mo mga client or yung client info. Ayos? So, ayun guys, yung about sa client info. So, I hope meron kayong natututunan so far dito sa demo natin ng Kulabida and magpo-proceed tayo sa next section.